sarap. Tinapay. Tama. Mas paganda kung may tinapay. Nasaan yung pansit canton ko? Saido? Kambal! Bakit? Kinain mo ba yung pansit canton ko? Aba, malay ko! Tayong dalawa lang naman dito sa bahay ah! Bakit? Wala ba tayong pusa? Baka iniwan mo nakabukas. Nga pala, nakalimutan ko nga palang takpan. Ano na? Wala! 3 hours later. My favorite! Sarap! Ay, nakalimutan ko na naman yung tinapay. Hindi na siguro ito pag-iinteresan ni Miming. Kasi mas maanghang na to eh. Pero baka matukso. A few moments later. Good. Nakatakip pa rin. Ibig sabihin, hindi na kinain ng pusa. Ubus na naman. Bakit hindi mo na nabuksan yung takip kanina? Parang wala namang ginagawang kalukuhan si Miming. Sedo! Kambal! Bakit na naman? Kinain mo ba yung pansit canton ko? Aba, hindi. Bakit ako tinatanong mo? Eh bakit parang kumakain ka? Labas ka nga dyan! Pakita ka sa mga viewers natin! May camera oh! Pakita! Labas! Magsabi ka ng totoo. Kinain mo o hindi? Eh bakit ko naman kakainin yun? Alam mo namang ayoko sumanghang, di ba? Ming, mag-usap tayo ng masinsinan. Alam mo, ayoko nang nagsisinungaling, ha? Sagutin mo ako. Ikaw ba ang kumain ng pansit canton? Sagot ka. Ikaw ba ang kumain ng pansit canton? At di ka sumasagot. Silence means yes. Ikaw? Mukhang hindi naman siya eh. 1 hour later. Te, pansit canton nga, yung pinakamaanghang. Ilan? Isa lang. Magkano? Salamat. Okay. Extra hot chili na itong pansit canton.
Dadagdagan ko pa ng maraming sili para talagang maanghang na maanghang. Dahil ayaw naman ni Miming kumain ng sobrang anghang. Maghihiwa ako ngayon ng maraming sili. Tingnan lang natin kung may kakain pa nitong iba. Uubusin ko tong sili na to. Eto na. Ilalagay ko na ang maraming sili. Wag! Aha! Huwag mo nang lagyan ng sili. Grabe ka naman. Masyadong maanghang na eh. Ano? Dinay ka pa? Sinusumpong na ako ng almoranas ko.